Morning, katatapos lang mag-bike. Today is Saturday. Ito yung pinagkakaabalahan ko. Bakit ako ang tagal-tagal ko lang hindi nag-vlog. Pasensya na po. Medyo naging busy lang talaga sa work. And then ito, lately, ang ginagawa ko. So, papakita ko sa inyo kung anong gagawin natin ngayon. Mag-car wash tayo ng bike ko. Ito yun ha. Let's go! So, andyan yung bike ko sa labas. Kagaling ko lang mag-ride sa bakod sa Gabaw. So, mag-bike tayo. Mag-wash pala tayo. Kasi, ilang araw na siyang, or ilang weeks na siyang hindi siya, diba? Ang dumi-dumi. Ilang weeks na siyang hindi na tinan mo, dungis-dungis na galing pa to sa Peña Francia. Ayan. So, ito lately ang pinagkakabalahan ko. Back to biking. For almost 2 years na hindi ako napag-bike. So, ngayon mag-wash tayo. Hindi ko pa nga ito na-vlog sa inyo ng ngayon lang, first time. Ayan, kasi ayan. So, ang dami kong inalis. Ganyan, kalupit pag magba-bike wash. Kasi ang dami ko, yung saddle bag ko. Ayan. So, mamaya, ito ang panglinis ko, joy lang. Ayan. So, i-wash muna natin. Ewan ko kung marunong ako mag-wash, pero ganito ako mag-wash ng bike. So, pag mag-bike wash, aalisin mo muna yung mga mababasa. Like yung bag, yung taillight, yung headlight, para hindi siya mabasa. So, ganito siya. Okay? Meron talaga mga panglilinis sa bike, pero ngayon wala pa ako nabibili. So, for now, hindi ko ito bayad, pero ito lang muna yung gamitin ko, Joy. So, ito yung pinaka-safe. So, una, gumawa tayo sa handlebar, and then sa body. Last na yung chain ring, yung sprocket, and then yung gulong. Linis din pag siya. Ang ginagawa ko sa tulo, binabrush ko siya. Nakabulok ito. Dahil yung gilid, kung nasa ito. Mahalaga na mayroon kayong bike stand. Pag nag-stand ko siya, kapagod. Sila.
Okay, so next, tawag dyan, toothbrush. Yung ngipin, medyo. Toothbrush ko yung sprocket niya. So, ito lang muna yung gamit ng sabon. Pero meron talagang sabon para sa mga ganyan. Para mawala lang yung kilasa niya. Okay, so yung last, ibabrush ko naman ito, yung gulong. No, yung mismo, ibabrush ko siya nito. Ang hirap, hindi ko sabay. Tapos na, magbabanlaw na tayo. Magbabanlaw na tayo. Magbabanlaw tayo mamaya-maya. Ayan. So, mamaya malinis na yan. Ipapakita ko sa inyo kung gano'n siya kalinis. Okay, ayan yung mga nagamit ko so far. Ito, kakabit ko lahat yan. Mamaya. Malinis na siya. Diba? Okay. Hindi pa siya napupunasan at hindi ko pa nababalik yung mga ibang parts. Pero malinis na ulit. Malinis na ulit siya. Oop! Punasan ko na, ibalik ko na yung ibang parts. Nandyan na siya. Tapos na, nalagay na lahat. Nakabit na yung bag, yung ilaw. Ayan. Tsaka, malinis na siya ulit. Ayan siya. Malinis na ulit. So, ayan. Medyo may gasgas yung saddle ko kasi natumba siya. Isang araw, nakakainis. So, nagasgasan yung upuan. Diba? Nakakainis yung ganun sa mga bikers. So, ngayon, malinis na siya. So, baka sa Monday, meron kami long ride. Ayan. So, itatago ko na siya. Di baka manakaw. Ayan. So, malinis na ulit ang ating phantom. So, yun. Katatapos lang na ating bike wash.
So, thank you for watching and pasensya na po masyadong tagalan mag-vlog. And very soon, marami tayong vlog about biking and then long rides. And always remember, do everything with love!